Bago magsimula ang video, huwag kalimutang mag-like, subscribe at turn on ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. Halina't magsimula! Ang Ford Motor Company, karaniwang kilala bilang Ford, ay isang tagagawa ng multinasyonal na otomobil ng Amerika na punong tanggapan ng Dearborn, Michigan, Estados Unidos. Nagbebenta ang kumpanya ng mga sasakyan at komersyal na sasakyan sa ilalim ng tatak ng Ford, at mga mamahaling kotse sa ilalim ng tatak na luho ng Lincoln. Nagmamay-ari din ng Ford ng tagagawa ng SUV ng Brazil na Troller, isang 8% na pusta sa Aston Martin ng United Kingdom at isang 32% na stake sa Jiangling Motors. Mayroon din itong mga pinagsamang pakikipagsapalaran sa China, Chang'an Ford, Taiwan, Ford Layoho, Thailand, Auto Alliance Thailand, Turkey, Ford Autozen, at Russia, Ford Sollers. Ang kumpanya ay nakalista sa New York Stock Exchange at kinokontrol ng pamilyang Ford, mayroon silang pagmamay-ari ng minoryang ngunit ang karamihan ng kapangyarihan sa pagboto. Ipinakilala ng Ford ang mga pamamaraan para sa malakihang pagmamanufaktura ng mga kotse at malakihang pamamahala ng isang pang-industriya na trabahador gamit ang masalimuot na pagkakasunod-sunod na mga pagkakasunod-sunod na pagmamanufaktura na nailarawan ng gumagalaw na mga linya ng pagpupulong. Pagsapit ng 1914, ang mga pamamaraang ito ay kilala sa buong mundo bilang Fordism. Ang dating mga subsidiary ng Ford na Jaguar at Land Rover, na nakuha noong 1989 at 2000 ayon sa pagkakabanggit, ay ipinagbili sa Indian automaker na si Tata Motors noong Marso taong 2008. Ang Ford ay nagmamay-ari ng Sweden automaker na Volvo mula 1999 hanggang 2010. Noong 2011, ipinagpatuloy ng Ford ang tatak ng Mercury, kung saan sa ilalim nito nag-market ang mga ito ng entry-level na mga mararangyang kotse sa Estados Unidos, Canada, Mexico, at Gitnang Silangan mula noong 1938. Ang Henry Ford Company ay ang unang pagtatangka ni Henry Ford sa isang kumpanya ng pagmamanufaktura ng kotse at itinatag noong 3 Nobyembre taong 1901. Ito ang naging Cadillac Motor Company noong 22 ng Agosto taong 1902, matapos umalis si Ford na may mga karapatan sa kanyang pangalan. Ang Ford Motor Company ay inilunsad sa isang nabagong pabrika noong 1903 na may $28,000, katumbas ng $807,000 noong 2020, na cash mula sa 12 namumuhunan. Kapansin-pansin sina John at Horace Dodge na kalaunan ay makakahanap ng kanilang sariling kumpanya ng kotse. Ang unang pangulo ay hindi Ford ngunit ang lokal na banker na si John S. Ray, na napili upang mapalakas ang takot ng mga namumuhunan na iiwan ng Ford ang bagong kumpanya sa paraang iniwan niya ang hinalinhan nito. Sa mga unang taon nito, gumawa ang kumpanya ng ilang mga kotse sa isang araw sa pabrika nito sa Mack Avenue at kalaunan sa pabrika nito sa Paquette Avenue sa Detroit, Michigan. Ang mga pangkat ng 2 o 3 kalalakihan ay nagtatrabaho sa bawat kotse, na pinagsama ito mula sa mga bahaging ginawa ng mga kumpanya ng tagapagtustos na nagkakontrata para sa Ford. Sa loob ng isang dekada, ang kumpanya ay mamumuno sa mundo sa pagpapalawak at pagpipino ng konsepto ng linya ng pagpupulong, at sa lalong madaling panahon dinala ng Ford ang karamihan sa bahagi ng produksyon sa loob ng bahay, patayong pagsasama. Si Henry Ford ay 39 na taong gulang nang magtatag siya ng Ford Motor Company, na magpapatuloy na maging isa sa pinakamalaki at pinakakumikitang mga kumpanya sa buong mundo. Ito ay nasa tuloy-tuloy na pagpigil ng pamilya ng higit sa 100 taon at isa sa pinakamalaking kumpanya na kinokontrol ng pamilya sa buong mundo. Ang unang sasakyan na pinapatakbo ng gasolina ay nilikha noong 1885 ng inventor ng Aleman na si Carl Benz Patent Motorwagen. Kinakailangan ang mas mabisang mga pamamaraan ng paggawa upang gawing abot-kayang ang mga sasakyan para sa panggitnang uri, kung saan nag-ambag ang Ford ng, halimbawa, na ipinakilala ang unang gumagalaw na linya ng pagpupulong noong 1913 sa pabrika ng Ford sa Highland Park. Sa pagitan ng 1903 at 1908, gumawa ang Ford ng mga modelong 8B, C, F, K, N, R, at S. Daan-daang o ilang libong karamihan sa mga ito ay naibenta bawat taon.
Noong 1908, ipinakilala ng Ford ang ginawa ng malawakang Model T, na kung saan ay may kabuuang milyon-milyong na ibenta sa loob ng halos 20 taon. Noong 1927, pinalitan ng Ford ang T ng Model A, ang unang kotse na may safety glass sa salamin ng kotse. Inilunsad ng Ford ang unang kotse na may mababang presyo na may V8 engine noong 1932. Sa pagtatangkang makipagkompetensya sa mid-price yung presyo ng General Motors na Pontiac, Oldsmobile, at Buick, nilikha ng Ford ang Mercury noong 1939 bilang isang mas mataas na presyo yung kasamang kotse sa Ford. Binili ni Henry Ford ang Lincoln Motor Company noong 1922 upang makipagkompetensya sa mga naturang tatak tulad ng Cadillac at Packard para sa luho na segment ng merkado ng sasakyan. Noong 1929, ang Ford ay kinontrata ng gobyerno ng Unyong Soviet upang maitaguyod ang Gorky Automobile Plant sa Russia na unang gumawa ng Ford Model A at mga AA sa ganoong papel na ginagampanan ng isang mahalagang papel sa industrialisasyon ng bansang iyon. Ang Ford Germany, ang subsidiary ng Ford sa Alemanya, ay gumawa ng mga sasakyang militar at iba pang kagamitan para sa pagsisikap sa gyera ng Nazi Alemanya. Ang ilan sa mga pagpapatakbo ng Ford sa Alemanya noon ay pinatakbo gamit ang sapilitang paggawa. Ang paglikha ng isang siyentipikong laboratoryo sa Dearborn, Michigan noong 1951, na gumagawa ng walang harang na pangunahing pananaliksik, ay humantong sa hindi malamang na pagkakasangkot ng Ford sa superconductivity na pananaliksik. Noong 1964, gumawa ng pangunahing tagumpay ang Ford Research Lab sa pag-imbento ng isang superconductang quantum interference device o SQUID. Inaalok ng Ford ang Lifeguard Safety Package mula 1956 na kinabibilangan ng mga inobasyon gaya ng standard deep dish steering wheel, opsyonal na harap, at sa unang pagkakataon sa isang kotse, mga seatbelt sa likuran, at isang opsyonal na padded dash. Ipinakilala ng Ford ang childproof na pinto na kalock sa mga produkto nito noong 1957, at sa parehong taon, nag-alok ng unang maaaring iurong hardtop sa isang mass-produced na 6 na upuan na kotse. Noong huling bahagi ng 1955, itinatag ng Ford ang Continental Division bilang isang hiwalay na luxury car division. Ang dibisyong ito ay responsable para sa paggawa at pagbebenta ng sikat na Continental Mark II. Kasabay nito, nilikha ang dibisyon ng Edsel upang idisenyo at i-market ang kotseng iyon simula sa 1958 model year. Dahil sa limitadong benta ng Continental at Edsel disaster, pinagsama ng Ford ang Mercury, Edsel, at Lincoln sa MEL na bumalik sa Lincoln Mercury, pagkatapos ng pagkamatay ni Edsel noong Nobyembre taong 1959. Ang Ford Mustang ay ipinakilala noong 17 ng Abril taong 1964 sa New York World's Fair kung saan ang Ford ay may pavilion na ginawa ng The Walt Disney Company. Noong 1965, ipinakilala ng Ford ang seatbelt reminder light. Noong 1980s, ipinakilala ng Ford ang ilang napakatagumpay na sasakyan sa buong mundo. Noong 1980s, nagsimulang gamitin ng Ford ang slogan sa advertising, "Nagmaneho ka na ba ng Ford? Kani-kanina lang." Upang ipakilala ang mga bagong customer sa kanilang brand at gawing mas moderno ang kanilang mga sasakyan. Noong 1990 at 1974 ayon sa pagkakabanggit, nakuha din ng Ford ang Jaguar Cars at Aston Martin. Noong kalagitnaan ng huling bahagi ng dekada 1990, ipinagpatuloy ng Ford ang pagbebenta ng maraming sasakyan, sa isang umuusbong na ekonomiya ng Amerika na may tumataas na stock market at mababang presyo ng gasolina. Sa bukang liwayway ng bagong siglo, ang mga legacy na gastos sa pangangalagang pangkalusugan, mas mataas na presyo ng gasolina, at isang umaasang ekonomiya ay humantong sa pagbagsak ng mga bahagi sa merkado, pagbaba ng mga benta, at pagbaba ng mga margin ng kita. Karamihan sa mga kita ng korporasyon ay nagmula sa pagpopondo ng mga pautang sa sasakyan ng consumer sa pamamagitan ng Ford Motor Credit Company. Iniulat ng automaker ang pinakamalaking taunang pagkawala sa kasaysayan ng kumpanya noong 2006 na $12.70 billion, at tinansyang hindi ito babalik sa kakayahang kumita hanggang 2009.
Gayunpaman, nasurpresa ng Ford ang Wall Street sa ikalawang quarter ng 2007 sa pamamagitan ng pagpost ng $750 million na kita. Sa kabila ng mga natamo, natapos ng kumpanya ang taon na may $2.70 billion na pagkalugi, na higit sa lahat ay nauugnay sa muling pagsasaayos ng pananalapi sa Volvo. Noong ikalawa ng Hunyo taong 2008, ibinente ng Ford ang mga operasyong Jaguar at Land Rover nito sa Tata Motors sa halagang $2.30 billion. Noong ika-29 ng Oktubre taong 2012, inanunsyo ng Ford ang pagbebenta ng negosyo nitong climate control component, ang huling natitirang operasyon ng mga bahagi ng automotive sa Detroit Thermal Systems LLC para sa hindi natukoy na presyo. Noong Abril taong 2016, inihayag ng Ford ang isang plano na gawing moderno ang Dearborn Engineering at punong tanggapan ng mga campus nito sa pamamagitan ng isang 10-taong proyekto sa pagtatayo. Ang resulta ay makikita ang bilang ng mga empleyado ng Ford na nagtatrabaho sa mga lugar na ito na doble, sa 24,000. Sa panahon ng konstruksyon, humigit-kumulang 2,000 sa mga empleyado ang inilipat sa labas ng campus sa isang pansamantalang lokasyon sa isang hindi na ginagamit na seksyon ng lokal na shopping mall. Ang mga pasilidad ay babaguhin din upang payagan ang ride-sharing at electric at self-driving na mga sasakyan. Ang mga pagtatantya ng gastos sa pagtatayo ay $1.20 billion. Noong Marso taong 2020, inanunsyo ng Union ng Detroit United Auto Workers na pagkatapos ng talakayan sa mga pinuno ng General Motors, Ford, at Fiat Chrysler Automobiles, ang mga gumagawa ng sasakyan ay bahagyang magsasara ng mga pabrika sa isang pay cut na batayan upang mapagan ang pandemya ng COVID-19. Noong Abril taong 2021, sinabi ng Ford na magbibigay ito ng mga bakuna sa COVID-19 para sa mga empleyado nito na kukuha sa kanila sa kumpanya. Sa simula ang programa ng pagbabakuna ay nasa Southeast Michigan, Missouri at Ohio, ngunit palalawakan ito sa ibang pagkakataon sa ibang mga lokasyon. Ang Ford ay ang ikawalong pinakamalaking tagagawa ng kotse sa buong mundo, kasunod ni Honda na may halagang $22.67 billion. Patuloy na rumarouse ang Ford sa kanilang mga pagkawala sa mga huling taon. Ano ang iyong opinyon o napulot na aral sa pagkagawa sa Ford? Ilagay ang iyong sagot sa comment section sa baba ng video. Huwag kalimutang mag-like, subscribe at turn on ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong video. Sa susunod na video, goodbye!